Welcome back to another video. Is naglalaro ng tao ng Minecraft 1.play beta naman tayo mga guys. Okay, and create new video. Create new survival ito yun. Okay. Oh my goodness. Nandito na tayo sa natin. What is this? Okay, ko na yun. What? Let's go. Hey guys, ito mga bidrock edition ng ating parang Java. Kaya kunin natin ito. Boom! Tama na to. Meanwhile, mayroon store dito mga guys. Okay, dito na tayo mag-kulit. Okay, mga tayo 35 cobblestone at let's do this. Hindi natin tayo yan. Meron akong on kita mag-cheat gravity in the earth joke. Gravity ni mga guys. Simple. Yan. Okay, ganyan. Diba? Grabe. Ganyan. Yung gawin ito natin. Ay, gago. Mali tayo guys. Mali. Doon tayo pupunta dyan. Merong kahoy doon. Meron. Dagan na kahoy. Oopsie. Uy! Cool mga guys. Oh my godness. Uy, cool. Ay, ganyan. Maliit. Uy, meron pa. Grabe, ang dami mga daghan. Oh my god, sa Tagalog pa dami. Grabe. Okay. Grabe, ang listen naman ito mga guys. Oh my god. Good naman ito sa akin Minecraft survival. At meron ship dito, chip. Uy, meron pang sam niya pig. Hey man, wow. Kunin natin ito bro. Kunin natin. Meron akong gagawin mga tulog muna tayo. Good while sleeping this night. Okay, good morning everybody. Meron pang sheep kasama si Mawinde. Ito na sheep patay. Sorry sheep. Ito, nagluto na yung doon tayo pupunta doon. Dito. Okay, doon. Let's do this. 8 minutes na mga guys. 8 minutes. Uy, meron pa nga dito pa dahil lalong. Oh my god. Uy! Labaw. Uy man. Ganito guys.
gabi. Parang may naamoy ako hindi maganda. Nakatakutin. Uy! Wow! Yo! Oh my god, nabuhay tayo mga guys. Sheesh! Oh my god. Bakit ha? Bakit walang torch? Meron tayong torch. Labis ka. Oh! What the frick is going on the floor? Kainin naman natin yan. Wow, grabe. Iron mga guys, iron. Meron tayong iron. Meanwhile, Diba? At walang tingog. Sa clipper. Moment. Uy, may iron. parang may naamoy ako hindi maganda. Ay, shit. Para mamatay tayo, mag-is back tayo dun. Grabe, meron tayo. Redstone test. But, what? What happened this? Oh no! Putang niya. Okay, nakuha natin yung meron pa. Meron ba ito yung kalapis. Lapis eh. Ayun mga guys. No. Oh, ano nangyari natin din? Nag-bug? Oh my goodness. Nag-bug siguro, men. Oh, nag-bug yata. Oh my goodness, nag-bug yung ating Minecraft. Uy, meron naman. Di ba kita? Gago, hindi kita. O, baka matay tayo guys. Wait lang, meron pa ngayon. Saan yung iron? Matik ka lakad. Few moments later. Namatay at nandito inula at namatay at nagbag pa dito. Ito oh my god, dito muna nakakutog ang video at dito muna ang ating video at mag-subscribe na akong
hindi pa ka nakasubscribe, mag-subscribe ka na at mag-like ka din at mag-bell. Thank you for watching at meron chicken. Pag-subscribe na please. At meron akong TikTok na account, 9Loficult. Yung name ay 9Loficult at i-follow nyo guys. And thank you for watching in this video and bye. Oh my goodness. Okay. Oh my god. Okay, bye.